Yo, this is Chef Ricky, your true Pinoy chef, and today, gagawa tayo ng brownies. Alright, so kung gusto niyo matutunan to, stay tuned lang kayo. And kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para laging updated sa mga bagong videos. Alright, let's go! Okay, so gagamit tayo ng 200 grams of chocolate. Yung 150 grams is bitter chocolate or dark chocolate with 75% cacao, and 50 grams yung ating milk chocolate para meron naman siyang konting tamis. Iiwain lamang natin itong mabuti para mas madali natin siya matulang. Then ilalagay natin to sa isang bowl. Tutunawin natin to using the bain-marie technique, which is magpapakulo tayo ng tubig at ilalagay natin yung ating chocolate on top of it para hindi masunog yung ating chocolate. Now, pag medyo tunaw na siya, ilagay na natin yung ating butter. So, gagamit tayo ng 100 grams of unsalted butter. And ilalagay lang natin ito at ihalo natin mabuti hanggang matunaw na ang ating chocolate mixture. Now, in another bowl, maglalagay tayo dito ng ating another mixture. So, kailangan natin ng dalawang itlog. And i-whisk natin to hanggang sa bumula siya. Then, lalagay natin yung ating sugar, about a cup of sugar, pero dahan-dahan lang natin itong ilalagay. Continuous lang natin itong i-whisk hanggang sa may lagay na natin lahat ng ating sugar. Now, maglalagay din tayo ng at least 4 to 5 drops of vanilla para mas mabango yung ating gagawing brownies. So, continuous lang ang ating pag-whisk hanggang sa bumula na siya. So, pag nagkaroon na ng bula yung ating egg, pwede natin ilagay yung ating flour, 3/4 cups, and ating cocoa powder, also 3/4 cups. So, isisip lang natin to using a strainer para walang lumps yung ating mixture. Then, patuloy lang natin itong haluin hanggang mag-blend na together lahat ng ating ingredients. Then after that, maglalagay din tayo ng half teaspoon of baking powder at i-blend lang din natin ito, and then pwede natin ilagay yung ating chocolate mixture. So at this point, kailangan lang natin itong i-fold, so hindi na natin gagamitin yung ating whisk. Ang pag-fold, kukunin natin yung ilalim at ilalagay natin sa ibabaw yung ating mixture. So hindi natin siya i-break para magkaroon yung hangin na nasa loob niya hindi lumabas. So at this point, pwede na nating lagyan ng gusto nating ilagay, like nuts, kung may walnut, kung gusto mo ng iba pang other things na gusto mo ilagay sa brownies. This is the right time to do it. So kung maglalagay ako ng at least 1/4 cup of peanut, so chinap ko lang siya. And then, ididiretso ko na siya sa ating brownies mixture. And pag nahalo na siya mabuti, pwede natin i-prepare yung ating baking pan. So, kung nilagyan ko lang ito ng butter, and lalagyan ko siya ng baking paper para mas madali siyang tanggalin mamaya pag naluto na siya. So, ganito lang ang pag-mold ng ating baking paper. After putting it in dun sa ating baking pan, lagyan lang muli ng butter para mas madaling matanggal yung ating baking paper sa ating brownies pag naluto na. So, spread lang natin itong maigi, and after that, pwede natin siyang i-bake.
siya, pwede na natin siyang hiwain. Okay, so natapos na natin gawin yung ating brownies. So, ganun lang ang paggawa ng brownies. Basta sundan nyo lang yung step-by-step procedure na ginawa natin, makagawa rin kayo ng ganitong klaseng brownies. And ang brownies na ginawa natin is gooey on the inside and crunchy on the outside. So, nilagyan ko lang siya ng konting powdered sugar para magmukha namang presentable. Now, tikman na natin. Malaman natin kung masarap. So, kung titignan mo siya, malambot siya, pero matigas yung parang meron siyang shell. Okay? Yan. Napakasarap. Alright? So, kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na para lagi kang updated sa mga bagong videos. This is Chef Ricky. Bye for now. Sarap. Oh, by the way, shoutout nga pala kay Denmark Palma. Nirequest na itong recipe na to. And hopefully magawa mo to, pre. Okay? Ingat lagi. Bye for now.